Arestado ang isang 40 anyos na ginang matapos makuhanan ng 28 sachet ng hinihinalang shabu sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay San Felipe, Naga City, bandang alas 2 ng hapon kahapon, July 21. Ayon kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, Assistant PIO ng Naga PCR, kasama ang sospek sa listahan ng mga high-value individuals sa Camarines Sur. 2 beses na rin umano itong nakulong dahil sa pagtutulak ng iligal na droga. Dati na po itong huli. Bale, itong kaso niya po ngayon ay ikatlo niya na ito. At dati rin po siyang sumuko doon sa tinatawag natin voluntary submission program. Ito po siya po ay isang PWODs o yung tinatawag natin person to use drugs. So balit, despite na sumuko na siya, despite na nahuli na ng 2 beses, umulit pa rin siya. Ibig sabihin po yung kanyang involved din sa illegal drugs, hindi pa rin nababago. Po sa ating records, meron po siyang arrest noong 2022 at noong 2020. So bali ito pong pagka-arrest sa kanya noong 2020, siya po ay convicted dito. Subalit nakapag-avail po siya yung tinatawag na plea bargain agreement. Subalit hindi pa tumatagal sa laya, nahuli naman po ito noong April 8, 2022. Isa pang ginang ang inaresto ng otoridad matapos na makuhanan din ng 6 na heat-sealed transparent sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu sa ikinasang operasyon sa Barangay Sabang, Naga City, alas 4:48 ng hapon kahapon. Batay sa ulat, kabilang din ang sospek sa listahan ng high-value individuals sa lalawigan. Ang nahuli po sa kanya ay 6 na sachet din ng transparent plastic sachet, hinihinalang may laman ng shabu. Ito po, base sa ating database, wala po itong previous record. But considered siya as high-value individual, considering na malaki na ang kanyang sakop, ang operation, at yung nakakuha sa kanya ay medyo may kalakihan. Bukod sa 2 ginang, inaresto din ng operatiba ang isang 63 anyos na magsasaka na residente ng Barangay Bonifacio, San Fernando, Camarines Sur matapos na makuhanan din ng 5 sachet ng hinihinalang shabu sa ikinasang operasyon sa Barangay Balatas, Naga City, alas 7:25 kagabi. Kabilang din ang sospek sa listahan ng mga street-level individual. Since hindi kasi talaga siya taga rito sa Naga, kumbaga hindi siya nasasaklaw lagi ng ating surveillance and monitoring. Subalit, posible na nagkaroon na siya ng ilang transaksyon dito sa Naga kung kaya't na-monitor na siya at yung ginawa ng ating mga operatiba, kumbaga nagkaroon ng transaksyon. Pwede kasi na nagkaroon ng transaksyon yung usapan outside Naga City pero dito po na-consummate sa Barangay Balatas. Pwede naman po ganun ang nangyari. Hinihintay pa ngayon ang resulta ng forensic laboratory para malaman ang kaukulang halaga ng mga nakumpiskang shabu. Nasa kustodiya pa ng Naga City Police ang mga sospek na naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.